Hello guys! Welcome to my vlog. Hahanapin ko si Yoyo. Hahanapin ko yung aso ko. Tinakbo ng dalawang bata. Ang sabi nila, maglalaro lang sila dito sa harapan. Ay kinuha ko saglit sa loob. Pagbalik ko, ay naku, wala na sila Hahanapin ko sila. Nandyan lang sila sa labas. Let's go! Samahan niyo ko! Hello guys, naglalakad ako dito sa labas ng bahay. Kinuha nila yung aso ko, hiniram ng dalawang yan hiniram nila yung aso ko. May mga ilaw-ilaw dito sa mga kapitbahay. Ayun na sila. Naku, papunta pa naman sila ng dilim. Ang dilim. Ang kulit kaya ng mga bata dito. Pero alam niyo, magalang sila, mga bata. Magalang naman sila sa akin. Ayun, nawawala na naman sila yata. Ayun na sila. Paghahabulin ako ng mga ito. Sabi nila, huwag daw ako sasama. Ay, hindi pwede kasi yung aso ko. Baka makawala yung aso ko, hindi na makabalik. Galain pa Kinuha naman nila yung aso yan. ko. Kinuha ng mga Kahit bata. na hindi kilala, ay dalawa. naku. Sasama at sasama. Sabi nila, hihiramin nila. Ay sus, baka mamamay na masagasaan nila. Ang dilim na. Ayun. Nakuha ko rin. Nakuha ko rin ang yoyo ko. Malilintikan ka sa akin pagdating natin.